Mukha siyang spaghetti. Pero hindi ito spaghetti. Anong luto kaya ito? Ito ang mga kakailanganin nating mga sangkap. Labong o bamboo shoots. Sibuyas. Bawang. Luya. Karne ng baboy. Pamintang durog. Mantika. Toyo. Suka. Ilagay ang karne ng baboy sa kawali, at lagyan ng kaunting tubig. Pakuluan ng kaunti hanggang sa ito ay mag-isa sa sariling mantika. Lagyan ng kaunting mantika ang kawali. Iset aside ang karne at pwede nang inisa ang bawang at sibuyas.
lagyan natin ng durog na paminta. At dagdagan ng kaunting tubig. Takpan natin at pakuluan ng ilang minuto. Pwede po tayong maglagay ng seasoning for extra flavoring. Ayan, pwede na natin patayin ang apoy and ready to serve. Ito na ang ating adobong labong.